try my ginisang sardines na may papaya. Ayan, dagdagan natin ng sabaw. Dagdagan natin ng sabaw. Ayan. A few moments later. Ayan po, magandang tanghali po mga mamis. Magluluto na naman si Christine Sang TV sa tanghalian. At ang menu natin today ay mag-isa tayo ng sardinas na may papaya. Ayan po yung papaya, yung sardinas, bombay, bawang, tapos sabaw. Ayan yung cooking oil, tapos pagtimpla. Lagyan na po tayo ng mantika. Yan, mag-i-exotic food po tayo today mga mamis, mga kamaster. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like at pa-comment na din kung magustuhan niyo po itong ginisang sardinas ko na may papaya, at pa-subscribe Christine Sang TV at pahit po sa button bell para updated po kayo sa aking mga bagong videos. Ayan, mag-isa na po tayo sa mga sangkap. Nahin po nating bawang. Bombay. At hayaan po natin pumula yung mga sangkap muna, mga mamis. Bago natin ilagay ang sardines. Ayan. At para naman sa mga nagreklamo dyan, yung mga reklamador na kabida, dahil nagre-reklamo sila dahil mga half screen daw yung mga luto ko, half screen daw yung pagbibidyo ko. Ayan, problema nyo na yun, hindi ko na problema yun. Ang sa akin lang dito ay nagluluto ako para ayan, may ma-share sa inyo. Ayan, kung naman problema kayo, hindi kayo na lang dito. Kayo na lang ang mag-ako at ako na lang naman kayo. Hindi ko na problema yung kung naman problema kayo sa mga screen na mga upload ko. Dahil, ayan, cellphone ko ang may kasalanan nun. Tsaka, monetize na po yung channel ko. Thank you God. At ayan, sabihin ko lang po, kung hindi po ano yung tama yung pagka-video ko, ayan, half screen po yung mga loto ko, ayan, kung hindi po tama yun, hindi ako ma-upload ni YouTube, hindi ako ma-access sa YouTube partner program, ayan, hindi ako mamumuni, ayan, kung naman problema kayo, sa mga ano ko, dahil half screen, ayan, problema nyo na yun, mind your own business po, dahil kanya-kanya tayong diskarte sa buhay para mabuhay, ayan. Ngayon, kung hindi nyo gusto yung mga luto ko, dahil half screen, ayan, mawawala ng gana daw yung manonood. Ayan, huwag na ka lang kayong manood. Bakit? Kayo lang bang taos mundo? Huwag na kayong manood. Masyado kayong, ano, pa-epal. Mga, ano, crispy. Ayan, ilunod na natin ang ating papaya.
Magdagdag po ako ng pangsabaw nito, mga mamis ha. Dahil gusto namin ng may sabaw. Ayan, sa mga ano dyan, sa mga hindi nang iwan dyan sa akin. Hi po sa inyo. Salamat po sa mga nag-subscribe. Salamat po sa inyo. Sa pag-subscribe niyo sa channel ko, sa pagsubaybay niyo sa mga luto ko. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga may problema dyan sa mga video ko, na half screen daw, tapos ano, nakakahilo. Ayan, problema nyo na yun. Hindi ko na problema yun. Wala naman akong editor. Bakit mayaman ba ako para makuha ng editor? Kaya nga ako nag-vlog para para gumihawa. Yan. At ayan, thankful naman po ako kay YouTube dahil na-active niya ako sa YouTube. Partner program at na-monetize na po yung channel ko. Ayan, thank you. Thank you, YouTube. At sa mga, ayan, sa lahat dyan. Maraming salamat sa inyo. At ayan, magdagdag na po tayo ng mineral water. Ayan, mineral water po yan. Dagdag na natin. Para may sabaw naman ng ating ginisang sardinas. Pero wag lang po natin yan masyadong damihan. Yan. Mag-exotic food po tayo mga mamis, mga kamaster. Dahil nakakaumay na po yung laging laging baboy. Ito na lang siguro to. Ayan, takpan po muna natin at hayaan natin kumulo. Siguro mag-antay pa tayo nito mga mamis, mga kamaster ng mga 10 minutes bago po siya lumambot yung papaya kasi medyo matigas yung papaya, di ba? Ayan, bago ang lahat, mag-ano pala po muna tayo ng timpla. Ayan, ito lang po yung pagkain ng mga mahirap. Ayan. Napabuhay kami sa mga ganitong pagkain, mga ganitong ulam. Yan, takpan po muna natin. Yan, natin kumulo. Ayan po, pakulo na po siya. Kumukulo na siya. Pero kailangan na antayin pa natin na maging maano na yung papaya. Lumambot. Makuha na siya ba? Malata. Ayan po mga mamis. Ang lakas na po ng kulo niya. Tingnan natin. Parang kulang pa sa kulang pa sa lambot ang papaya. So, takpan po natin siya ulit. Ayan, sa mga bashers ko dyan. Ayan. Continue lang po kayo sa panlalait sa aking channel hanggang sa atakihin po kayo sa puso. Amen. Wala akong pakialam sa inyo. Uy, sino ba kayo? Ginutong pa na ninyo din akong kuan na. At ito na po, luto na po ang ating ginisang sardinas na may papaya. Luto na po siya, ayan. Luto na po pati papaya. Ayan, ready to serve na po sa tanghalian. Ayan, lagyan na po natin dito. Ito po ang ulam na madaling lutuin sa mga Bisaya. Ayan. Lalo na walang-wala talaga. Ayan, ito na po talaga yung madaling lutuin namin dito sa Cebu. Ayan. Masarap naman din siya. Ito nga yung nasanayan kong ulam simula nung bata pa ako. Masarap siya.